Yun oh. Yun ang aking boss Genix. Yeah. Isabela. Yun oh. Sa Villanorte. Ayun. Oh, Ere naman si Chipoing. Ayun. Chipoing. Ayun naman oh. Ayun, ito na. Chipoing. Umalit kasi uminit na dun eh. Si Chipoing naman. Ito yung Umalit ang pwesto. nag-adjust ng clutch. Ayun. Ere naman yung pusa natin yung sa likod. Yung pusa. Simula na. Ayun. Sisimula. Ayun. Thanks God that Yan yung mukbakin yan, yung mga bakbakin. ito yung babakbakin. Nandito tayo sa bundok. Sa site. Mga buddy. God bless. Sabi nila. Yo. Thank you so much. Mga bossy. God bless.